Welcome back sa aking channel, and now i-share ko ang tips on how to format your mobile phone. Do it yourself. Let's get started. Ang phone po natin na gamit ngayon ay Huawei Y6 2018. So punong-puno na siya ng memory, and 1 year na rin siya. Mamaya sa video na to ay susubaybayan natin ang pagiging bago niya ulit, good as new. Ilalagay ko pala sa description below yung link ng tips on how to recover your password. Ayan, optimize natin ulit. Ugaliin po natin mag-optimize ng ating phone para smooth ang pagtakbo ng bawat application. And now, itry naman natin ang virus scan. Bago tayo mag-format, virus scan muna tayo para ma-detect natin kung malinis or walang virus na pumasok sa ating phone. Ayan, secure na siya. And, nag-99% siya. Kung mapapansin nyo kanina, 89%. Ngayon, naging 99% kasi luminis. Luminis yung ating phone. Ayan, simulan na natin i-format ang ating phone. Power off muna natin. Ayan, hintay lang tayo ng mga ilang segundo para ma-power off siya. Format kayo ng mga cellphone o PC sa labas. Mahal po talaga ang bayad, lalo na sa mga cellphone technician. Nagsisingal sila ng 300 to 500 pesos. Pero kung napapanood mo ang video nito, ay napakaswerte mo na kasi free of charge. So let's hanapin lang natin ang power off at ang volume up. I-press natin sila ng magkasabay ng 10 segundo. Huwag po natin mabitawan hanggat hindi lumalabas ang logo. I-release natin siya after 10 seconds. Ayan, may lalabas siya na pagpipilian. Reboot system now. Data Y factory. Ayan, ang mga pagpipilian. Pero this now, pipili natin yung wipe. Data Y factory reset. Ito yung tinatawag na format. Ayan, basahin po natin ang nakalagay. Type yes. Yes. After natin matype yung yes, sunod natin i-click yung wipe data factory reset. Ayan, may lalabas na verification required. Basahin lang natin ang mabuti bago natin i-click ulit yung wipe data factory reset. Ayan, kailangan babasahin po natin yung mga instruction bago tayo mag-click. Mag-click ng mga kung ano-ano. Ayan, hintay natin siyang mag 100% factory reset. Ayan, kapag napuno na siya ng 100%, i-reboot now natin. Reboot now, yan ay magre-refresh ng ating phone para makapag-start na siyang ma-open. Kapag na-reboot na natin siya, kailangan natin maghintay ng mga 10 to 15 minutes. Guys, be patient sa paghihintay. Huwag po muna natin siyang gagalawin or pipinutin. Kailangan natin hintayin na mag-process siya. Oo, lalabas po yung logo. And then, kasunod na yung select language. Ayan. Lumabas na siya. Kailangan nating pumili ng language nating usually na ginagamit palagi. Canada. Click natin. Ayan. English. Siyempre, piliin natin yung madali natin naintindihan. Lingwahe ng mga English. Philippines. Ayan. Tapos, basahin natin yung mga terms and condition bago tayo mag-agree. Yan, terms and condition, agree. Pero mostly, magaganda naman yung terms and condition kahit hindi mo mabasahin, blah blah blah, agree. Okay. Pero titignan mo rin yung title. Then later na tayo dyan. Wi-Fi service. Agree. And then agree. Next. Ayan. Connect to the network. No, hindi na natin kailangan connect to network kasi may data tayo. So, skip. Ayan, just a second. Hintay lang ng hintay, ha? Huwag tayo pindot ng pindot para hindi siya mapunta kung saan. Be patient po. Ayan. So, meron akong account kaya kailangan ko siyang i-login. Kung napanood nyo yung first video ko nito, na madali nyo mahanap yung password. Bago nyo siya i-format, i-save nyo po lahat ng passwords at saka mga email ad. Kasi, magagamit nyo po yan kapag nag-format kayo ng inyong phone. Ayan, kung wala pa kayong Google account, on my next video ay isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng bagong Google account. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-like, subscribe at isama mo na rin ang kampana para ma-notify ka sa aking mga bagong videos. Thank you for watching.